Mga ka-Disciple, nakapag-ipon ka na ba ng sobra-sobra pero parang may kulang pa rin? May bahay ka na, may savings ka na, pero tahimik ka pa ring hindi mapalagay. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August 3, 2025, 18th Sunday in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Luke 12:13-21, may lalaking humiling kay Jesus. Sabihin niyo nga sa kapatid ko, hatiin ang mana namin. Pero ang sagot ni Jesus, hindi tungkol sa pera, kundi sa puso. Ikinuwento niya ang tungkol sa isang mayamang lalaki na sobrang yaman na puno ang bodega, kaya plano niyang magpahinga, kumain, uminom, magsaya. Pero sinagot siya ng Diyos, "Hangal, sa gabing ito'y babawiin ang iyong buhay. Kaninong mapupunta ang yaman mong inipon?" Mga ka-Disciple, hindi masamang mag-ipon, hindi masamang umunlad. Pero ang tanong, para saan? Para kanino? Kung puro lupa lang ang iniipon mo, baka sa langit ay wala ka palang laman. Kung puro ari-arian lang ang iniintindi mo, baka kaluluwa mo naman ang nauubos. Hindi mo madadala ang bodega mo sa hukay, pero ang kabutihang puso, yun ang taming kayamanang walang expiration sa harap ng Diyos. Mga ka-Disciple, mag-ipon tayo, oo, pero huwag lang pera. Mag-ipon ng kabutihan, mag-ipon ng pananampalataya, mag-ipon ng yaman na hindi kinakalawang sa Diyos. At paalala ko pa rin, sa dulo ng lahat ng kayamanan, ang tanong ng Diyos ay hindi magkano, kundi anong ginawa mo para sa iba. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.